in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Good morning! Happy Thursday. Today's December 7. Kanina pala nagpa-dentista si Kuya. 9:45 ata yung appointment ni Kuya. Si Jan ang nagdala sa kanya sa dentist. And after ng dentist, doon ako si Kuya sa school. Tapos ngayon si Jan, nire-ready niya yung golf bag niya kasi mag-golf siya. So, today ang aking gagawin ay i-arrange ko tong aking live selling. So, ito yung itsura niya ngayon. Wala na tayong memory, guys. Pakunti na lang to. Siguro 10 minutes na lang to. So, yan. Basta ito yung before. So, ito yung gagawin natin today. Ako pala. So, yan. So, ayusin ko yan. Kasi, soon, babalik na ulit ako sa live selling. I-update ko na lang kayo, guys. And naglabas ako ng embutido para sa aking lunch. Tapos, sila dyan, gusto ni Jan ng sausage roll. Yung, ano ba, yung homemade. Ayan. So, yan. Update ko na lang kayo kung ano pang mga kaganapan. But, yun ang una kong gagawin. So, yan. Itsura niya dito. Yan siya. Yung mirror. Nandun. Hindi ko na siya masyado nagagamit kasi natatabunan na siya. Ayan. Dito sa right side. And dito sa kabila. Kung nasaan yung drawer ni Holly, ililipat ko yan. So, yan. Diba? Ayusin ko to. Ayusin natin to. I-makeover natin to. So far, ayan na. Nailabas ko na yung ibang gamit dito sa kwarto. And etong drawer, ilalagay ko somewhere dyan. Tapos eto, ililipat natin siya. Pero ayan, natanggal ko na yung ibang mga ano dyan. Mga basket, tsaka yung mga plastic. So, yeah, update na lang. Yung cabinet, medyo mabigat siyang hilain. Trinay ko. Pero, kaya yan. Si Jan nasa labas. Hindi natin mahinga ng tulong. Busy siya sa labas. What are you doing? Cleaning up, Yahan. You're going now? 10 minutes, okay. That hat that I put on that bag. Yeah, I put in the bag. Wow, something. Update. Ayan, nalipat ko na dito yung aking working table and yung mirror doon. Dati dito sila. Diyan dati yung table natin. And yung drawers ni Holly andun na. And ito yung middle. Getting there, guys. Getting there. Time check. 8:54 or 8:55 na. Nakapag-dinner na and nakaligo na yung mga bata. So far, ito na yung nagawa natin, guys. Na-move ko talaga lahat. Na-push ko yung gusto ko. Yeah, na-push ko yung gusto kong Well, she's arrangement. doing exercise because she's pushing her exercises her arms. Like she's What? working out when you push it. Yeah, I pushed all the cabinets. And Mum, you did 3 moves. 'Cause Yes, I the did. This one was there. This one Yes, was 3 there, and that was moves. here. Yep. And Mum, lucky that the clothes was there. Now I don't have to squeeze in. Yeah. Kasi nagreklamo siya pag binubuksan niya yung drawers niya. Wala siyang space ngayon. May space na siya. Nandito lang yung hula hoop natin. Ayan, meron na siyang space. Mabubuksan niya ng maayos yung cabinets. And ito, ayusin ko pa to. So, hindi pa talaga tapos na tapos. But, yeah, masaya ako sa outcome so far. Kasi, yeah, na-push ko yung gusto ko na dito maaliwalas. Kasi, ito hindi lang ito yung aking pagla-live one. Dito rin yung aking gagawin ko rin siyang yoga room. Yoga room. Yes, ilalagay ko dito ako magyo-yoga every morning or in the afternoon or at night. Depende ko anong mag-fit sa oras ko. So, yan na siya, guys. Guys, I'm a bunny. You're a bunny? Yeah. So, at least, yung mirror magagamit ko na. Kasi before, nandun siya sa kung nasan yung drawer ni Holly. Tapos, nakaharang yung brown na may bag. So, hindi ko siya magamit. And then, kung magamit ko man siya,
ang kalat ng background niya kasi nandito yung mga stocks na iba. So, ngayon, pwede na ako dito mag-OOTD, guys. Oh. Kasi malinis yung background. And dito ko ilalagay yung yoga mat. And dumating na yung order ko sa Alo. Yun yung Christmas gift ko for myself. Yung mga nabili ko sa Alo. So, baka unbox ko yun one day. Or, baka mamaya unbox ko na yun dito. So, makikita nyo na lang yun one day. But yeah, masaya ako dahil maaliwalas na dito. Ditong area to. Doon kasi isasara ko naman yung pintuan doon. So, hindi siya makikita. I like this one better You like this better than before? Yes. And ayan, nag-sample ako na kunwari nagla-live tayo. Pero hindi yan naka-on, guys. I So, want to be Mario. Mario. So, yeah, update ko na kayo next time, guys. Thank Mario. you. Mario. Yeah, you are. Oh, that's clear. Alright, guys. Happy Friday. Dito ulit tayo sa aking live selling. Nakaligo na pala ako, guys. And tinatawag na ako ng aking oven kasi nagluto ako ng nag-request si Jan ng custard cake. Ayan. Kunin na natin siya. Okay. Ano na pala, guys? Anong oras na ba? 12:50 na. So, kunin ko lang yung ating custard cake. Oh. Ayan siya. Oops. Ayan. Okay na yan. Tignan natin yung oven. And si Kuya pala, hindi siya pumasok kasi magsiswimming lang naman sila. Today is Friday, December 8. So, ang ginawa na lang ni Kuya tsaka ni Jan, nag-golf yung dalawa kaninang umaga. And yung dalawang bata, nag-swimming. School swimming siya, guys. So, doon sila sa Mount. Kasi si Kuya pala sa next weekend, may laro si Kuya, may comp si Kuya sa Melbourne. Kaya, nag-practice na lang si Kuya yung mag-golf instead of swimming. So, yan. Tapos, alis tayo. Hindi pa tapos mag-ayos ng ating buhok. Kaya, ganyan pa siya. Yung, magulo. So, balik ako sa aking kinuha ko lang kayo sa live selling. Yung camera, kinuha ko sa live selling. Pero balik ako sa bathroom kasi lagay tayo ng lip tint. Kapag skincare na tayo. Tapos i-blow dry ko and straight ko yung buhok ko kasi para maging maayos naman ang buhok natin. And suot ko pala yung Saski na leggings. Mayroon pa yung natag. Ayan, tatanggalin natin to. May gunting ako dito. So, yung vlog natin, guys, mga short video. So, pag-iisahin ko na lang. Kahapon tayo nag-start after ng party. And ang sayo ng party, nag-upload na si Simply Race ng party namin. Diyos ko, matatawa at maiiyak kayo. Ayan. Bakit ayaw? Ayan. Okay. So, yan yung ating OOTD for today. Mamaya, pakita ko sa inyo dun sa ating fall length mirror. So, mag-ayos lang muna ako. Na-straight ko na yung buhok, pero hindi pa tayo nakapag lip tint or lipstick. Nandito kasi siya. Nandito yung iba kong yung aking mga lipstick. Meron tayo ditong yung fixing tint, pero hindi ito ang gagamitin natin. Ito, yung Etude House. Ayan. Fixing tint. Orange naman to. Try natin. Ang linis dito, guys. Dito sa aking table. Kasi sinanasan natin siya ng bongga. Ayan, orange. And baka punta tayo ng Mount. Anong oras na ba? Itong relo ko, gusto ko siyang palagyan ng battery. Ito yung Gucci ko na wala pa akong asawa, guys. Nasa akin na to. So, ilang beses ko na rin siya pinabatteryhan. So, ngayon, nakita ko siya. Sabi ko, suotin ko kaya. Palagyan natin ng battery. We'll see. So, punta ko ng town. And then, mamaya, si Jan, tsaka yung mga bata, hindi sila dito magdi-dinner. Manunod kasi sila ng trot. Yung, horse. May labang kasi yung horse ni Dad.
dalawang horse ni Dad. So, gagabihin sila dyan. So, hindi tayo magluluto ng dinner. Doon na lang daw sila kakain. Pero wala pa naman yung mga bata kasi nasa school pa. Si Kuya tsaka si Jan wala pa rin din. Nag-golf pa. Anong oras na ba? 1:10 na. Tapos, ako, ang gagawin natin sa Mount, maghanap tayo ng pangregalo sa mga bata. Alam niyo ba, hirap na kami hanap na pangregalo sa mga bata, especially kay Kuya tsaka kay Sak. Si Kuya meron na kami. Na-ready na yun ni Jan. And then, yung kay Father Christmas, yung galing kay Father Christmas, kasi yung kay Kuya, para sa amin yun. Yung para kay Sak na galing sa amin, wala pa. Pero yung kay Father Christmas, kay Kuya tsaka kay Sak, kinumbine na lang namin kasi hirap kayong maghanap ng pangregalo sa kanila. Kay Holly, hopefully dumating siya. In-order ko siya online. And, yun yung kay Father Christmas, wala pa ako yung para sa amin. Meron na pala. In-order ko rin pala yun. Yung regalo ko kay Holly, tsaka kay Jan, combination sa kanila. Ako, meron akong regalo para sa sarili ko. Buksan na kaya natin yun. Andun siya sa Christmas tree kasi gusto ko na siyang gamitin. Hindi ko na siya hintayin na mag-Christmas pa bago natin buksan kasi gusto ko na siyang gamitin today or tomorrow. So, yan na guys. Yung ating lip tint. Wala tayong blush. Okay na yan. Okay, kunin natin yung aking in-order. Sayang hindi ko siya na-order nung nag-Black Friday guys kasi. Pero kung bakit, hindi ko siya, kasi hindi ko naman naisip yun. So, kunin na lang natin. Okay lang naman. Kunin natin yung aking, ayan yung ating, diba? Excited ako mag-live selling. Manood ulit kayo guys. Andito. From Alo. And eto kay Jan. Binuksan niya na yan. Eto. Dali, wait lang. Hindi ko pa na-unbox yung kinuha kong alo sa Christmas tree. Ang oras guys is 2:15. Kausap ko kanina si Papa and dumating si Jan. Gusto niya nang magpakat ng custard cake. Mainit pa to. Umuulan. Kanina ang ganda ng ng weather. Ngayon umuulan. Mainit pa to. Honey, still warm, baby. Well, It's a bit warm. Is it alright for you? it's not worry me. Okay. How's golf? Good? How did you go, yeah? Did Joe come? Yeah. What's that? Custard cake. Perfect. Strong. So, yeah. It's still warm. No, it's a bit no strong. No, don't. I'm going to have it in my hand. Yeah, you colour, no, maybe. What's for today? Are you Wow. going? You're going out. Oh. I want to try. I'm just going to show Right, you. yeah. Huh? I want to try because it. It's nice and Jelly. warm. Yeah. No, what's wrong with that? No. Kasi mainit pa siya. Warm pa siya. Pero ang ganda, oh. Very smooth. No? Han? Yeah. Okay. You want some here? Si Kuya kasi hindi kumakain ng leche flan. Pero gusto ko na rin. I'm gonna get. Masarap nito. I want to try. You wanna try? Okay. I'll give you. The cake is so good, no? Even the custard. Kasi super smooth. Okay, Kuya. I'll try this way. Try, and then if you don't like, give it to mommy. Si Jan tapos na. Ano? Na? You like? Oh, wow. You want more? A little bit, Gusto mo. Gutom yung mga player natin ng golf.
The big toy. What? Wanna run up the hill? Huh? You wanna run up the hill? Kakalahati na ito agad-agad. Dito na ako magplato. Sige, kain muna kami, guys. What time you going to the mountain? Yung cake muna. Hindi siya ganun katamis kasi hindi ko siya tinamisan. May leche plan. Even the leche plan, have you noticed it's not that sweet? No? Yeah, to use. Ni-reduce ko rin yung pagkatamis ng leche plan. First time kong gawin yun. And okay naman, very smooth naman yung leche plan natin. Sure, got pause. Huh? Gotta go to pause. Dad? Right. Why? Help lift some fuel down or something. Okay. Sarap. Gusto ko yan. Okay, mag-unbox na tayo, guys. Hindi ko alam kung anong oras pa tayo makakapunta ng town, pero ayan, kinuha ko na yung ating cutter. Kita nyo ba? Hala, wala na tayong memory. Oops. Alright, wait lang. Mag-transfer muna tayo. So, nakapag-transfer na tayo. So, meron na tayong space sa ating memory card. And kausap ko yung aking sister. Ayan siya. Nagba-barbecue po siya sa Tabaco Plaza. Meron po siyang stalls. Anong pangalan kang stall, Nindo? 17 ang number. Ano na? Jackie's Grill, Ja- number 17. Jackie's Grill, number 17 sa Tabaco Albay Plaza. Is it? Oh, sa plaza, guys. Masiramon ang barbecue kang tugang. Kung siya po ang nagtitimpla. Isus na siram. Please, bisitahin nyo yung kanilang stall. Jackie Grills Barbecue, number 17. Okay? May plaza mismo. Sa may plaza mismo, hanapon nindo siya, number 17. Kasosyo niya yung pinsang kong si Jackie. Siya ang taga-timpla, yung kapatid ko ang taga-timpla. So yun, please support her business. Small business, guys. Ang sarap ng barbecue. Every year nandyan sila. Tapos June, diba? June, July? June, nag-start sila hanggang July. Tapos ngayong December naman. So, yun lang. Na-share ko lang. Supportan niyo po ang kanyang barbecuehan doon. Masarap po ang barbecue yun. And, ayan, mag-ano na tayo. Mag-unbox na tayo. Nag-change yung light natin. Ang oras is 3:17. Ito kasi walang battery. So, ito yung advanced Christmas ko na sa sarili ko from Alo. Kung maalala nyo, ito yung una natin in-unbox. Yung aking Alo hat na black. Ayan siya, guys. Sige, suot natin yan. Unahin natin to. Ay, bakit ganito siya? Black yun, ha? So, meron, akala ko black yung in-order ko. Napaka-neon naman ito. Ayan, nagbago na yung kulay. Ito yung Alo Branded Non-Slip Matte Towel. Baka dalawa in-order ko, hindi ko lang alam. So, yung matte nila, medyo pricey. Nasa 200, pasang mahal ng ano nila, ng Alo matte. So, may matte naman ako. Ang kinuha ko na lang ay yung Alo matte. So, napaka-neon talaga nito. Baka dalawa yung kinuha ko. Yung Alo matte, kasi pag nagpipilates ako, guys, yung matte ko, minsan nagpapawis yung kamay ko. Dumudulas ako pag, dun sa aking matte. So, eto, anti-slip daw to. O, diba? Try. Pero maglalagay tayo ng matte. Parang ang laki niya, no? Sige, wait lang. Non-slip daw to eh. So, ayan. Ah, yes. So, ayan, guys. O, diba? Etong aking live selling, guys. Nabanggit ko ba sa inyo?
Ito rin ay gagawin ko siyang yoga or pilates room. So, yan yung laman ng isang ng itong plastic. Next is, ito yung malaking box. So, pangbukas talaga ito ng package. Sana may itim akong binili. Pampalit ba? Feeling ko meron. Ay, meron! Tadan! Ayan. Aloyoga.com. Alo Yoga. Ting! Diba? Ito yung pangalawa nating Or, eto, bumili tayo ng medyas. Alo na pink medyas. Yung mahaba ata to, yung binili ko. Diba? Diyan na yung asawa ko. Tinulungan niya si Daddy. May binubuhat daw si Dad. So, tinulungan niya. Ang pangit ng weather ngayon. Kanina maganda. Ngayon, wag na muna natin guys. Kasi baka mapunit ko. And more aloe socks. Mayroon tayong black, gray, pink, white. Diba? May kita nyo na lang yan. And, bumili ako ng aloe hat na white naman. Same ang texture. Ito yata yung, medyo mahal yung nila. 120 Australian dollars na ha. Australian dollars na. 125. Ito nakalimutan ko. Yung hat, ito kasi yung yung parang bago nila na, hindi. Ito yung mahal. Ito pala yung mahal, guys. Ito yung 125. Ito nasa 115. Kasi velcro siya. Ayan. So, pagkakaiba nila, velcro ito. Ito naman, parang elastic siya na pwede siyang ma-adjust. So, white naman to. Hindi ko na, one size lang siya. Nakalagay, one size. Try natin. Ayan. Ay, maganda rin siya. Ito kasi talagang sureness na magagamit ko to everyday. Kasi, hindi na pala ako everyday nakakapag-walking since noong nag-asikaso tayo ng Christmas party, guys. But, yeah, hopefully this week, makabalik na ako sa aking walking and bumili rin ako na ibang klaseng hat. O, diba? More hat. Nakalimutan ko lang yung magkano to. Nasa 100 plus din to. Ito naman ay meron siyang mesh. Mesh yung kalahati. Tapos yan, ganyan yung kanyang, hindi siya velcro. Anong tawag dyan? Basta yan, yung parang, yung regular na sa mga hat. Tapos yan, yung kanyang aloe. So, eto, one size din ba to? Yes, one size din siya. Nagustuhan ko yung kulay niya kasi wala pa tayong ganitong kulay. Usually, yung mga hat ko ay white. Wala pa ako nakuha ang ganitong kulay na hat. Wala pa akong hat na ganito. So, more on white ako. Pero ngayon may black na tayo. And may pink din ako yung, ano ba yung pink ko? Basta may pink din ako. Ayan siya, guys. Ay, ang ganda nito. Diba? Wow, model yan. And next is, eto ay, lipit naman siya. Ayan. Ano siya, guys? Yung parang, ay, ba't ang liit? Kakasya ba ako dito? One size lang kasi siya. Kasya ba? Siguro naman kakasya din, guys. Tingnan nyo naman. One size lang kasi siya. So, akala ko, baka ano ba? Black, one size. Aloe Yoga. Akala ko hindi. Naalala ko na, guys. Mas pala to. Mas siya, tsaka, pwede siyang scarf. Kasi minsan, pag naglalakad ako, ang init. Mainit. Tapos dito, kung mapapansin nyo, before, parang maitim ko yung dito. Dahil, mainit na ngayon, summer na dito. So, binili ko pala to para scarf. Scarf, and at the same time, pwede ko siyang imas. Yan siya.
So, pwede siyang mas. Sabi ko, parang ang liit nito para sa sando. Ayan. Mas, o diba? Ano ka dyan? Para tayo nitong ninja. Oh. Sino ka dyan? Oh, ganda! So, pwede ko siyang gawing mas, pero hindi naman natin siya imamas, guys. Gagawin ko ay ganyan. Para dito ba, hindi siya mangitim. Kasi nung last summer, ang itim ko dito, ang pula-pula nito, magkaiba yung kulay ng skin ko dito, tsaka dyan. So, ngayon, pag naglakad tayo, meron tayong protection. Ayan. Tapos, mayroong logo dyan na aloe. So, sabi ko, bakit ang, sabi ko, ba't ang liit nito para sa sando? And next is, dapat pala dalawa binili natin ito, no? Para may pampalit. Pero okay lang yan. Next is, eto na yung bra. Hindi siya bra. Parang bra. Pero kailangan mo dito mag-bra. Kasi wala naman tayong, boobs na masasalo dito. Ang kinuha kong size is M. Neck bra to, guys. Pero, maglalagay tayo ng, dito. Bra. Kasi, baka lumabas ang ating nipple. Then, meron siyang aloe sa likod. Next is another. O, diba? Dalawa pala. Binili kong mask. O, diba? Kasi pinag-isipan ko sa'yo, dalawa yung ko kaya. Kasi parang pampalit pag linabang ko. Yes, dalawa ang binili kong mask, guys. O, diba? Para may pampalit kasi syempre papawisan tayo. So para eto malabhan tapos eto yung isa. So dalawang aloe mask. Next is eto naman is yung to, ilang minutes na ba to? 9 minutes na agad. Ang bilis naman. Eto naman is towel. Yung yoga towel. Ayan siya. May kinuha ko nito isa, bakit wala dito? Or baka isa lang yung kinuha ko. And, eto yung same nito, pero black. Pangpalit-palit ko ba? Ayan. Eto yung black. Ang sobrang gusto kong bilhin sa Aloe is yung kanilang puff jacket na sleeveless na may hood. Kaso, out of stock sila. Yung gusto ko sanang bilhin yung kasi mahal yun sa kanila pero nag 20% sila nung nung nakaraan pero wala, out of stock sila lagi. Nasa 300 something yata, yung 300 something Australian na ha, 300 something tapos naging 200, kunti lang naman yung binawas pero ang ganda kasi black siya, guys, na puff jacket na sleeveless tapos may parang medyo crop top siya kasi pa nag-walking ako sa sa bay, yun ang susuotin ko, naka long sleeve tayo tapos kasi minsan yung hangin medyo malamig kahit summer and gusto ko rin kasi pag naglalakad pinapawisan kaya gusto ko medyo may layer yung sinusuot ko. But yeah, ayan yung aloe na na matte. O, diba? So yan yung ating nabili dito sa website ng Aloe. And, i-haul ko na rin sa inyo. Marami itong nabawas, guys. Ito yung pinang-grocery sa akin ni Sissy Race. Thank you, Simply Race. Nakain na, maraming nakain. May piatos na silang nakain. Ilang vinegar na, yung salt vinegar, dalawa. Tapos, Vicat. Ayan. Ay, hindi. Nasaan yung Vicat? Basta, hindi Vicat pala. Nova. Novo. Ano yung tindahan? So, eto yung Vicat, favorite ng mga bata. Lahat ng binili ni Sissy Race ay favorite ng mga bata. And, hi, Sak! Nandito yung mga bata. Alas 2 na, 3:20. Movie, caramel, movie chocolate, piatos. So, yung isang piatos kinain na nila. And, eto, masarap to. Yung roller coaster. Malalaki to, guys. And, Vicat na spicy barbecue. Ding dong. Favorite ni Kuya. Ding dong. And meron pa, guys. Ayan, meron pa. Dalawang bag to. Ito yung Nova ba to? Nova to. Yeah, ayan. Akong kumain nitong Nova. And, dinagdag daw to ni Danny Boy yung Arnott's kasi favorite ng mga bata yung mga biscuits na Arnott's.
And, eto, 5 to, pero ilan na lang, 2 na lang ata yung natira. Ayan. Yung crackling. Crackling. Favorite ni Sak yan. And eto, gustong-gusto ko to, itong potato fries. And, eto pa more. Then, more biscuits from Arnott's. And ito kay Dudong to for sure. Coaster. Dudong, naiwan mo to, Dudong. Kay Arlo to. Naiwan ni Arlo. Aray ko. And more crackling. And favorite ni Johnny Boy is yung fudge. Yung nabili ko sa Asian is caramel. Wala silang chocolate. Yung nabili ni Sisi is chocolate. Thank you, Sisi Ray, sa paayuda. And sila meron din doon yung parang mga sardinas. Tapos, mayroon siyang singkamas. Si Sisikat, ang mga dala ni Sisikat, yun nga, yung ilang kilo, 5 kilo ata na oxtail. Wala na ditong oxtail, guys. So, si Sisikat ang nag-produce sa atin ng oxtail, kaya nakapag-kari-kari tayo. Tapos, si Sisi Mers, meron akong dough na yung sasaboy na cookies. Yun, andun sa freezer, may iba-ibang flavor. Thank you din, Sisi Mers. And meron siyang mga drinks din dito na, di ba umuwi siya, hindi niya nainom yung mga yung mga parang vodka cruiser, pero hindi siya vodka cruiser, pero parang ganun lang din yung niya, yung bote niya. So, nandoon, so ako ang iinom no, pero hindi ko alam kung kailan ko yun maiinom. Meron siya doon na dalawang, basta, ilan, 6 or 12 or 10 pieces pa. So, yan. Thank you mga CCN. Ayan, yung ating regalo sa sarili. Nabuksan na natin. So, wala na tayong bubuksan sa Christmas. Gustong-gusto ko yung hat. Tsaka itong pa-scarf. Ito talaga, laking tulong tong scarf na to. Yan, so. Anong oras na? Punta na ako ng... Punta na tayo ng guys, ng Mount. Kasi alis din yung aking mag-aama. And, ayan. Yung kalat natin, linisin ko na. Andun pa yung kapatid ko. Ayan. Alright. See you sa Mount.